Hello everyone! So once again, welcome back to our vlog here at Chrisley TV. Ayan. Thank God dahil nakapag-vlog ulit po tayo. Ayan, nagawa ulit natin yung gusto natin. Dahil napaka-busy natin sa work these past days. Ayan. So alam nyo naman guys na aside from vlogging, ako rin po ay isang teacher. Ayan. Siyempre mas inuuna ko guys yung ating pagtuturo kaysa sa pagbablog. But anyway, dahil nandito na tayo ulit guys, ayan, so masaya akong makita kayong ulit at mapakinggan nyo po yung ating mga vlogs tungkol po sa ating pag-travel. Ayan. So for today's video nga guys, ito na. Tayo po ay pupunta ulit ng 100 Islands. So pupuntahan natin yung isang island na sikat na pinupuntahan po ng turista. Ito yung Quezon Island. Ayan. So, ito nga, kasama po namin sila kuya, ate, ayan, na magpupunta po doon dahil may business po tayo doon sa island. Ayan, doon sa Quezon Island. So, isa sa mga goals din namin ay makatulong na rin nang para sa ganon ay mapabilis po yung pagbenta, yung serbisyo natin sa mga customer. So ito na nga at nakasakay na tayo guys. Ayan, and papunta na tayo sa ating pupuntahang isla, which is the Quezon Island. Sa mga nagtatanong po pala sa akin, yung mga nagko-comment kung magkano po ang boat rates. Ayan. So ito po, bibigyan ko lang po kayo ng estimated na price po kung magkano. Mga 3,000 pesos pwede na po yun. Pero hindi ako sure kung small, medium, or large po yung bangka na pwede po sa 3,000 pesos na yan. Kasi may mga size po yung bangka dito sa 100 Islands. Basta ang alam ko po may 2,000 din. Yung 3,000 ata ay medyo malaki na po yun. Ayan. And yung kasya po sa small na bangka ay mga 6 or 5 po na pasahero. Yung doon po sa medium mga 8. And doon po sa large ay mga 10 ganyan or 12. So depende po sa bigat po ng mga kasama nyo. Ayan. So ito na nga at malapit-lapit na tayo guys sa ating pupuntahan. So yung ilang minuto nga ba yung biyahe mula doon sa Pampang going to Isla. So minsan po ay inaabot po tayo ng 20 minutes. Ayan, 15 to 20 minutes. So depende po kasi yon kung maalon, medyo mabagal po yung takbo ng bangka kasi kailangan may control. Pero kung very calm naman yung alon, mabilis po tayong makakarating. So ayan. At mula nga dito guys, ay pwede nyo na pong makita yung mga iba't ibang isla na meron tayo dito sa Alaminos City. Ayan. Kung mapapansin nyo guys, ayan, pwede na kayo dyang mag-video, pwede na kayo dyang mag-picture-picture. Ayan. By the way, sa mga nagtatanong din po pala kung meron pong mga ino-offer na food sa Bilao, meron po dito sa Alaminos City. So, pwede po kayong mag-chat sa akin. Ayan, mag-comment po kayo. So, malalaman nyo po kung sino po yung pag-orderan ninyo. So, may mga contact din po kami. And also, kung magkano yung rates, depende din po sa size sa Bilao. Meron po tayong small, medium at saka large. Basta mag-prepare na lang din po kayo ng 2,000 pesos. Ayan, marami-rami na rin po yun. Okay? So, ito na nga at medyo maalon guys. Yung pinaka nakakatakot na part guys pag nagbabangka po tayo, ayan, lalo na pag nakasakay na, ay yung ganito pong eksena, yung medyo talaga malakas ang alon, medyo mapapa-wow ka na lang or mapapa-dasal ka na lang ganun. But thank God kasi okay naman at maayos naman yung ating mga bangka. So, kayang-kaya naman yan ng ating bangka. Wag lang talaga yung sobrang laki ng mga alon dahil hindi talaga kakayanin ng mga bangka. At mula dito sa bangka guys, ayan, yan pa yung mga iba't ibang isla na pwede nyo na pong matanaw mula doon sa bangka na sinasakyan nyo po once na nagpunta po kayo dito.
So, ganyan na ganyan po. At syempre, pag first time mong makakita ng isla, mamamangha ka. So, ako po ilang beses na. So, dati pangarap ko lang din na makapunta ng 100 Islands. At ngayon po ay paulit-ulit na po. At until now ay maganda pa rin ang 100 Islands. At talaga namang isa ito sa pinagmamalaki ng Pangasinan. So, shout out sa lahat ng Pangasinenses. So, tayo po ay mapalad dahil meron tayo nitong 100 Islands, which is isa sa mga masasabi nating napakagandang tourist destination, lalo na sa mga foreigner, at talaga naman dapat nating alagaan. Okay? So, dyan lang kayo guys. Balik tayo maya-maya lang. At ito na nga guys, nakadaong na tayo sa Quezon Island. So tara guys, samahan nyo po kami na ipakita sa inyo yung ganda ng Quezon Island. Let's go guys. So napakarami na po ng tao at talaga namang Instagrammable din yung isla na ito. Usually ito talaga yung isla kung saan nagla-lunch yung mga guest, yung mga tawag dito, mga turista. Ayan. So, iba't ibang lahi din po yung pwede nyong makita dito. May mga Koreans, may mga Americans, ayan. May mga Chinese din po na pumupunta dito. So, at ito po yung ating business sa Quezon Island. So, meron tayong mga kikiam, fishball, squidball, ayan, burger, halo-halo. At meron din tayong mga chicheria guys. Meron ding hotdog on buns. Meron din tayong tubig, ayan. At marami pa pong iba. At ito naman po yung magandang view dito sa Quezon Island. Makikita nyo po mula dito yung Lopez Island. Ayan po. May mga bangka. At ito po yung sand ng Quezon Island. Napakaganda po. Ayan po ang gazebo. Pwede po kayo dyang magstay. Ayan. Ayan pa po. At syempre, may mga iba't ibang activities po dito sa Quezon Island. At mamaya po ay ipapakita ko po yun sa inyo. At syempre, pag nandito na po kayo, wag na wag niyo pong kakalimutang magpa-picture dito. Ayan. Okay? So, dyan lang kayo guys. Huwag kayong aalis. Babalik po tayo maya-maya lang. At ito na nga guys, ipapakita ko na sa inyo yung ating mga activities na pwede nyong ma-enjoy dito sa Quezon Island. Una po sa lahat, ayan, meron tayong tornado. So ang per head po niyan, kung hindi ako nagkakamali, nasa 350 pesos. Ayan. So meron din tayong zipline dyan at syempre hindi mawawala ang banana boat.
Yung banana boat po, nasa 300 pesos per head po ang alam ko. So, ayan po. So, bali, pag nandito na kayo guys, wag nyo pong kalimutang magsuot ng life vest pag hindi nyo po alam lumangoy. At syempre sa mga activities na pwede nyo pong ma-enjoy, na talaga namang lulubog kayo, ay wag nyo pong kakalimutang magsuot po ng life vest para maiwasan natin yung mga hindi magandang pwedeng mangyari. Ayan po yung ating zipline. So yung sa zipline po, kung hindi ako nagkakamali, nasa 500 pesos po yan. Ayan. So enjoy watching this video guys, at papakita ko pa sa inyo mamaya yung mga pwede nyo pa pong ma-enjoy na food dito po sa Quezon Island. Pwede po kasi ditong magpaluto guys. So mamaya update ko kayo yung mga seafoods na pwede nyo pong ma-enjoy po dito. Okay? So sa ngayon po, just enjoy watching this video. Tignan nyo naman po yung ganda ng mga isla na yan na nakapalibot po sa Quezon Island. Ayan. So kung magaling po kayong lumangoy, pwede nyo po yung languyin. Ayan. Wala pong pumipigil sa inyo. Basta you see to it na kayo po ay safe, alam nyo pong lumangoy at naka-life vest po kayo. At syempre, dahil tayo ay nagugutom na, tara guys, samahan nyo muna ako at magme-merienda tayo dun sa pwesto natin. Okay? So, papakita ko sa inyo guys yung mga iba't ibang benta po namin dito sa Quezon Island. Okay? So, let's go! At ito na nga guys, nandito na tayo. So, ayan, maghalo-halo ata tayo or what? So, parang itong gusto ko, ayan, fries. So, yung fries po nila dito ay nasa 50 pesos. At alam nyo naman guys, medyo mahal pero marami-rami na rin po yung servings. At talaga namang medyo kailangang may patong kasi dinadala pa po sa isla itong mga pagkain na ito. At ito nga po, at kumakain din tayo ng kikiam. So yung kikiam po ay 50 din po. Basta isang baso po yan. At punong-puno po. Ayan. So yung sauce po, kung gusto nyo pa pong humingi, pwede po kayong humingi dyan. So aside from kikiam, meron din po kaming fishball. So yan po yung mga tusok-tusok natin at hindi po mawawala yan dito sa Quezon Island. And by the way, nagluto nga rin pala kami dito ng bulalo for our lunch. Ayan guys. At diba guys, masarap ang may sabaw tuwing nag-outing. At ipapakita ko sa inyo guys yung pinag-orderan po namin dito sa mismong Quezon Island ng seafood. So pwede po kayong mag-order ng crabs, pwede po kayong mag-order ng seashells. So may iba't ibang klase silang shell. At yung per ano nila, parang tali nung seafood na yon ay nakadepende po kung ilang kilo. So ayan nga po. At hinuhugasan na po ni tatay at nag-order nga po kami nung isa sa mga best seller nilang seashell. So tara guys, samahan nyo kami at ipapakita ko sa inyo kung gaano kalinis yung kanilang preparation. Dito nga po pala sa baba ay meron pong kalan at dito na po nila niluluto lahat. Fresh na fresh po yan at talaga namang pangmalakasan din po yung lasa. At malinis na malinis po. Ayan po, yan po yung mga seafood na pwede nyo pong bilhin po dito at ipaluto na rin po kung gusto nyo ng fresh na seafood. At talaga namang masasabi kong 100% napakasarap po talaga. Ayan. So ganyan po kalinis yung kanilang preparation po dito ng mga seafood na yan. So wag nyo pong kakalimutan na i-visit po or mag-order po sa kanila ng seafood pag nagki-crave po kayo dito sa Quezon Island. Okay? So, hintayin lang natin guys yung in-order natin dahil niluluto pa lang po nila. At maya-maya po ay papakita ko po sa inyo. Ayan. So, ongoing po yung pagluluto. At dito nga guys, ayan. At kakain na po tayo. Ito po yung ating in-order na shell. At talaga namang napakasarap po talaga. Ang order po namin nito, ganyan karami, ay mga nasa 300 pesos na po yan. At talaga namang napakasarap, napakalaki ng mga laman po. At mag-enjoy ka po kahit ganyang servings lang po.
Okay? So, once again, maraming salamat sa pagsama po sa amin dito sa aming vlog. At see you po sa aming mga susunod pang vlog. Salamat! God bless! At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na po kayo. Bye-bye!